Magandang tanghali mga friend. Kamusta na ang aking mga kaibigan? Hello mga friend. Kain tayo. Ang ating tanghalian ay inihaw na tilapia, fish. At syempre, meron tayong sauce, toyo. Kain tayo mga kaibigan. Meron tayong walang kape, juice lang. Wala tayong kape ngayon. Napag-pray ko ng aking pagkain mga kaibigan. At nakapaghugas na rin ako ng aking kamay. Kain. Kain tayo mga kaibigan. Unang subo sa inyo. Kain tayo. Kain tayo. Kain tayo mga friend. Walang kape. Juice tayo. Kain tayo mga kaibigan. Inihaw na tilapia. Kain tayo. Inihaw na tilapia ang ating tanghalian. Kain tayo mga friend. Kain tayo mga kaibigan. Inihaw na tilapia. Fish. Kain tayo. Kain tayo mga kaibigan. Tilapia.